na kami sa Mongkong Gondola. Picture na mga kasama ko. Mga pogi, ang pogi ng Bridgestone. Ito ang station ng Mongkong Gondola. Ay, nangyari. Ba't ang picture? Ang ano ayaw na sa akin? Sa akin. Hindi masyadong makita dahil cloudy. Sasakay kami dyan ngayon. Oo. Yung Mongkong Gondola. What's up guys? Dito kami, makit kami ng bundok. Ay, grabe. Gala pa more. Ayan o. Dito kasama kong dalawa. Ayan o. Ayan sila o. Ayan pala, nahuli pala ako. Nauna pala ako. Ayan, ang ganda o. Nice view. Sa gitna o. Look. So, ayun guys, naglalakad kami. Ang init, grabe. Ayan guys, ayan ang view namin. Makakating na yata kami. O, malayo pala lakar namin. 10 minutes pa lang ba? Kalahin mo, hinahapo na ako. Bilis ko itong hapuin. Oh my gulay. Diyos ko po, rode. Malayo pa pala. Malayo pa pala lalakabay namin. Ayan, ganda ng view. Hey guys, nandito naman sa pupunta na kami ng Yinhe. Ito na yung palatandaan niya. Ayan o, yung arrow niya. Ayan, Yinhe Cave. Hindi siya nakaturo, kaya dito kami sa kaliwa. Kaliwa kami bababa. Bababa muna kami. So, ayan, ayun yung daan papuntang Yinhe. Taas ng bundok. Ayan, mga tea. Tea ba to? Tea nga. May tinga. May bayabas. Kaso bayabas siya oh. Kaso hindi pa siya hinog. Hilaw pa siya. Ay meron. May hinog. May hinog na bayabas. Yun yung time bayabas oh. Ngayon guys, naglalakad pa rin kami. Ayan oh. Grabe. Hindi maputik, maganda yung daan nila oh. Puro graba yan. Ngayon, nilagyan nila ng hawakan para hindi ka malaglag sa ilalim dahil walang sasalo sa'yo. Yan pinamasakot sa lahat. Malalaglag ka na walang sasalo sa'yo. Okay sana kung may sasalo sa'yo kaso wala eh. So ayan guys, medyo madalas dito. Kaya ingat lang pagbaba. Ano. Kaya siguro nilagyan nila ng hawakan dito para hindi madulas. So ngayon, tatago ko muna yung camera. Baka madulas kami, mabagok ang ulo ko. Hirap pa na pag nakamisya ako. Okay. Ngayon guys, nakarating na kami rito sa Yinhe Cave. Ayun yung ano yan. Yung yung lugar. Yung po. May CR. Walang problema CR. Pwede kayong umihi dyan. Ano? Ayun yung poles. Ayan. Ganun siya kaganda. Ano?
Yan guys, ayan ang yinhe pinuntahan namin. Ayan. Oo nga, no. Ngayon guys, pababa na kami ng punta na kami ng Taipei, pabalik kami. Dito kami damaan sa kabilang way. Grabe oh. Ayan ang daan dyan. Pababa siya, more on pababa.